tayo ng tie switch sa Honda Click 150. Kasi yung tie switch, yung umiilaw. Yan. Pag binan nyo to, umiilaw yung dalawang switch. Ito yung on-off ng switch. Tapos Hazzard. Yan. Ito yung dimmer. Hazzard. Tapos ito yung stock headlight, yung dimmer switch ng stock. Yan. Low and high. Yan. Low and high. Signal light. Left. Yan. Right. Tapos yung Hazzard. Tapos nagpalagay din po siya ng mini driving light. GST version 2. Low beam. High beam. Tapos passing light, meron na rin po siyang passing light. Meron din po siyang stock horn. Tapos meron siyang selector ng loudhorn with passing light. Sa tie switch ko yan, ito na po lahat yung Hazzard, switch ng driving light, low and high. Low and high. Tapos passing light. Tapos passing light with loudhorn. Okay na. Naglagay po tayo ngayon ng DSK 2-way alarm, DSK na mini driving light version 2, tsaka Tia horn sa Honda Click 125. Lang, go. Mga boss, lagay po tayo ng mini driving light sa Honda Click 125. Sinabit ko yung switch yung halos nila. Tapos naglagay din po tayo ng Tia horn saka driving light number 2 na DSK. Switch lang kasi ang gusto niya sir puro halos switch lang. Ito yung selector ng busina, loudhorn, tsaka stock horn. Ito yung sa mini driving light, tapos yung high niya sa dimmer na sa stock. Meron din tayong nilagay na Hazzard, halos switch din. Sumasabay din yung halos switch sa Hazzard. Tapos meron yung two-wheeler naman, pwede demo ko rin yung two-wheeler. Yung two-wheeler po natin, may automatic start na siya. Ito. Dalawang pindot po dito sa yung kidlat sign, dalawang beses. Yan, automatic start. Tapos pagpapatay nyo po siya dito sa unlock, sa gitna. Dalawang beses. Yan, batay tapos follow up. Tapos pag i-alarm nyo po dito. Nag-alarm. Hindi na ulit. Pag-iwa po siya sa gitna lang. DSK 2-way alarm.